daw patuloy di ambisaryo di Ilokano programa. Pagaya kayo! Laglagip na haris ko. Malagip ko iti ang dictionary iti Ilokano. Amin dito iti Dilibrom! Amin. Ano rin mapanakon at classic. At catch up kami ito ng pangaw-daw. Mawan na. Catch up? Pangaw-daw? Catch up? Irugin tayo ti karamhakan na event iti semestro. Ito na mauli na about sa klase? Saan? Ti Dramafest ti ipagbaga. Ay, dito si Sirmata na akadudot ko. Kaya ko una event sa drama. Diyak kaya ti Dramafest. Anya! Okay, mag-update na. Awan din ako. Chinera, apoy nagtangkit si Ulo. Luwag-luwag ako ka at ang kasi mag-iya makasama ka. Bahayan niya, ina, maturugan. Brian tayo mo. Pay amon. Riingin tayo to no more ti klase. Una doon. Senang! Kuya drinkan! Syakti al-alya iti Ilokano na kasama. At dito'y tatlo mabalina at tulungan. Umay ka dito'y kita Sada mangyeg. Ano yun na? Ato inarami din dagiti maestro ang pari iti Ilokano programa. Kastuen nagrigi iti Ilokano programa. Kayak iti lingwahe. Abyaw iti Ilokano! Abyaw iti Ilokano! Sampai nga mo? Ato di mo. Ngayon suluan na ka. At dapat duwa niya al-aya bumisita kenyam. Ita arabi Niyang diyak kaya. Saan ka niya sakso data? Awan choice mo anak ko. Okay na! Sino? Sakti olalaya ikaw na itata. Aga dito itay. Ipakita ng ka saan mo makita. May ka dito. Sa anak amamati a dandani manen ti Dramafest rea, iso nga agaramit kami tinaimbag a Dramafest. Umaining nanaw ko, gapu ijay Pilipinas isuna. Okay, so? Okay. Kaya't na nga agbuya i-program tayo. Kaya't ko nga ipatangsit na. Okay, ano ka nagiging na uran sa'yo? Treasure tiling buhay. Narila ko na uran data. Pamagid doon si uran ng Chinera. Kasi Scrooge is suna. Saan na ang makawatan ka tinaambong namin? Saan na importante ti Dramafest ka? Yan, na importante ka dagiti ka. Agirami ka ti drama yan. Kanayon da pa das ti one ti drama ti Dramafest. Ay, nako! Nagpagpulay ni Tane! Kasabi mo? Ay, simpag ko matibok ko! Kaya mo, simpag ko madam naman. Siya, ti al-aliyah, ti Ilokano, masakbaya! Wen, masakbaya. Sana din mo, eh? Umay ka! Papanan tayo? Diyan yung isunod. Gawin. Pagkain. Ang tao dito? Okay. Kitang bigayan mo, Mr. Tita. Ako na sa amin ka. Ano yung problema ka? Kasalat sa'yo ang programa.
Nyem, inkarikatan mi manong. Ito ako marami sa'yo. Awan mo natin ko, awan di man magpatay ka tao. Intan! Awan! Habay! Ako di tao, awan di man kaslakeng ka! Dahil ito, hindi makasama ng awan di tao. Pag-aramit di culture yung buhay mo. Saan ka ang kamati? Nyakit din! Agreed ka! Uy! Agreed ka! Hoy! Agintan! Ato tawag sa taginet ko. Ato kayo tinaginet ko. Kasayaat, pati isuna. Kasama, uyo. Sa anak ang mauyo. Yan. Ang sana. Paraan niya. Ha, awan din ng YB. Kaya ko at tulungan si Dramafest. Ako kay Kana, uyo. Uray ka. Kampi champay. Bareng no ang balbalayo. Aram bilin tayo masaya at Dramafest para kinyana. Kasano? Naraka? Ala ang tao. Ken, musika. Bumping kami. Nagrandak kayo'y amin. Narandak kayo niya sila. We are young. So let's set the world on fire. We know right. There's a sun. Anyati panunod yo. Well, pamati suna. Maya dentro di Dramafest. Alawin, titawin ang may kaupat-apulo ti anibersaryo ti Ilokano programa. Ang biyak iti Ilokano! Ang biyagi di Ilokano! David Kinaganto. Shakti Rhea. Siya ni Dr. Charles. Shakti Alicia. Shakti Malangsali. Jackie Chinera. Palagpakan sa'yo.